Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At sa Diyos at Diyos na po ang balang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po natutuklas na aking YouTube channel, Iwagan ng Pangasinan. Huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong attitude sa aking mga isusunod kong mga video. Pagkakalob ko po sa inyo lahat ng aking mga nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman at na napanggamot na orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Iwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong pagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang magsusukli sa lahat niyong mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakalob sa inyo ang siksik, tikdik at tumapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Ninita Rutaero, Shirley Iriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labisti, Unix Win Nadine, Bonifacio, Chris Lee Abugaw, Orchili, Janet Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Yarita Palma, Rishapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Norte Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Pimea, Felipe, El Mae, Triple Incommented, Marina Arangis, Rory Cayago, Johan Bibbs, Nugits, Gillian Dick Bulbider, Lucino Borja, Enerpit, Mucha Hunters, Nathans, Bert Commented, Maylin Dumampo, Ali Mercadillas Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Landicchu, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Kukujin. At sa mga baguhan po, shoutout po sa inyo lahat. Orasyon para madugtungan ng buhay ng hingalo, Iwagan ng Pangasinan. Ang pamamaraan po ay kung gusto po ninyong makatulong talaga sa taong nangangailangan ng inyong tulong, tulungan niyo po ang taong nangingalo sa malapit nang mamatay o maalam na sa mundo upang makadugtungan ang buhay ng taong namatay ay magdasal po ng isang Ama Namin at luwalhati at isunod po yung ibulong sa tainga sa taong nangingalo ng 3 beses at ito'y parang nagdahilan lamang po. Sa mga naniniwala po sa usaping ito, orasyon na po ito ay kung nyo po patapusin mo itong video. Yung mga hindi po naniniwala ay pwede nyo pong skip. Ito po ang binabagi ko kung halimbawa lang po na may gusto yung makatulong na yung karamdaman niya po ay hindi malala na alam nyo pong habang parang nabangungot lamang po siya o kinulam po, pwede nyo pong usalin po ito. Yun. Wala pong karamdaman na alam nyo pong wala pong karamdaman, pwede nyo pong usalin po ito na maganda po na makatulong po kayo sa kanya. Huwag kayong makatakot kasi ang orasyon na po tayo poder lahat po ito ng pambuhay po ito. Sa Diyos po galing po ito. Magdasal po ng isang Ama Namin luwalhati, isunod po yung 3 beses po na ibulong po sa tainga taong nahihingalo ng 3 beses. Ito'y parang nagdahilan naman po. Magdasal po tayo. Ama namin na sa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw na mangari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. At patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok
kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang karyan ng kapangyarihan at kapurihan magpakaya naman namin. Luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-unang ngayon mapakailanman ang magpasawalang hanggan. Amen. Isunod po yung ibubulong po sa sa tainga ng 3 bisis po. Igusum resurrectionis indium adonidis ogjubis sublatum simula cruam cornot salutis mercis ac siam extium igusum up igusum resurrection is indium adonidis ogjubis sublatum simula cruam cornot salutis mercis aksi mixituim igusum up. Ibulong sa tainga ng 3 bisis po sa taong naging ng 3 bisis. Ito ay parang dahilan lamang po. Pwede rin po itong gamitin nyo sa pamilya nyo kung alam nyo pong kung gusto po yung makatulong po sa kanya na kung halimbawa may lang po sa pinsan nyo po na alam nyo pong biglaan po pangyayari, excuse po, tulungan nyo po. At ito po ay pag po ito ay dapat po maisuwolo po nyo to at nakapudir bakod balabal po nyo kayo po dito kasi napakalakas po itong orasyon na to. Huwag nyo pong subukan na gumamit po ito na hindi po naka-devotion, naka-pudir balakod balabal po nyo. Kasi hindi po gagana pag yung mahina po yung mga hindi pa kayo nakapagkuhan. Dapat po magpalakas muna kayo bago kayo gumawa nito. At i-kuhan nyo po. Sana po nawan po nyo aking video. At sana po kayo makalimut po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin pong bilay kung para palagi may-edit sa sunod na video. Dapat po may isaulo po nyo talaga ito para huwag nyo nang basahin, ibulong nyo lang po sa tainga, nasa isip nyo na po ito, ibulong nyo sa tainga at gagabayan kayo ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat kung ipagkakalob po sa inyo ito. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po wag po kayong makalimot palagi. Sa puso't isipan palagi ang pagkuhan po ng mga orasyon. At wag po kayong makalimot mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po.